Coming up next on ArtTayo. Tara, ArtTayo! Ang mga gagamitin natin ay colored art paper, gunting, at glue. Tiklopin ang papel sa gitna. Tiklopin ang kalahating papel sa gitna hanggang sa makabuo ng 4 na hugis parisukat. Tiklopin ang kanang dulong bahagi ng papel papunta sa gitna. At ganun din ang gawin sa kaliwang bahagi nito hanggang sa makabuo ng hugis triangulo. Lupin ang dulong bahagi ng papel papunta sa dulong bahagi ng triangulo. Pagkatapos ay itiklop uli ng isa pang beses hanggang sa makabuo ito ng hugis bangka. Kailangan mong gumawa ng 5 pirasong ganito para makabuo ka ng isang korona. Ngayon ay pwede mo nang simulang pagdikit-dikitin ang mga ito. Pagdikitin ang magkabilang dulong bahagi nito para makabuo ng hugis korona. Ngayon na nakagawa na tayo ng hugis corona ay pwede nyo nang lagyan ng design na nais ninyo.
Ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara! Art tayo! For more videos like this, subscribe na sa ArtTayo and don't forget to hit the bell button para maging updated kayo sa mga susunod pang mga video.